us? Ano ang pumipigil sa atin? Para isabuhay natin ang kapangyarihan yun ng Diyos. What stops us from living out God's power? Why many do not live a life of power and victory? Maraming krisang brown out ang buhay, madilim. Walang power? May power shortage? What is blocking? What is hindering that power to flow? Ano na nangyari? Mga kapatid, dapat lahat tayo ay lumalakad sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Same anointing, same spirit na dumating kay Jesus is the same Holy Spirit, is the same anointing na nasa atin. Alam mo, nang ma-realize ko po ito, nag yung aking kaisipan, nag yung aking pananaw. Kaya nga po, what is blocking you, stopping you from living in the power and in the, the anointing of the Holy Spirit? Magsasuggest ako, Maraming dahilan eh. But three possible reasons why. Una, an unrenewed mentality, an unrenewed mindset. Ang problema natin, yung ating isip, we have been programmed wrong. We have been programmed wrong. We are operating in an old mentality, in an old mindset. Our unrenewed old mentality is the greatest hindrance for us to walk in the power and in the anointing of the Holy Spirit. Our thinking pattern is not in alignment to what the Holy Spirit wants. Kaya ang we must have the mind of Christ. Madalas ang kumukontra sa gustong gawin ng Holy Spirit, yung ating isip, yung ating pagkatao, yung ating old mindset. Alay po, mayroong mga mayroon gustong i-download ang Lord sa atin. But if you are operating in an old mindset, alam ba ba, meron mga cellphone, meron kayong mga computer. Di ba kung minsan nagda-download kayo ng na mga apps, pag ang yung operating system ay luma, ang software mo ay luma, no? hindi siya upgraded. Anong mangyayari? Kahit mag-download ka ng magagandang mga, mga apps, mga games, hindi mabuksan, hindi nagpa-function, at bumabagal ang computer mo, nagsashutdown. Why? Because hindi niya, hindi siya nag hindi niya level, hindi niya kaya, hindi niya ma-operate, may kulang. Dagdagan mo man yan, kulang pa rin. Bakit? Hindi siya empowered by the Holy Spirit. So kinakailangan mga kapatid ko, ano, mag-upgrade ang ating isip. Pagkata niyang brain washing. Kung merong karwas, kung merong uh, yung paglilis ng ngipin, <laughs> kung merong mga facial, kung merong mga, washing-washing na ganyan, dapat meron din pong paglilinis ng ating isip, pagtatanggal ng mga maling kaisipan. Kaya nga po, <coughs> kuminsan may gustong ipakita ang Holy Spirit sa'yo, ipagawa. Kaya lang yung ating isip hindi niya mabasa. Hindi niya marid. Why? You are operating in an old uh, mentality, in an old mindset. Kaya nga po, napakahalaga, inuutos ng Bible that we need to be transformed. We need to be transformed by the renewing of our mind. Kaya nga po, ang, ang ating unrenewed mindset, ang pumipikit. No? Kasi bata pa lang tayo, naprogram na tayo ng mali. Ako, dapat hindi lang dito ang aking maaabot. Kung agad akong naprogram ng tama, na-damage yung aking software. Kasi bata pa lang ako, tinakot na ako. Una, sabi sa akin, kamukha ako daw si Bido Garcia. Eh, si Bido Garcia, hindi pogi. Kaya, mahirap kong paniwalaan noon ako yung magandang lalaki. Ang hirap, nag-struggle ako, natanggapin yun. Ngayon ko walang natatanggap. <laughs> ang hirap tanggapin. Why? I have been programmed long. Bata pa lang ako, tinakot ako sa polis. Kaya pag meron akong nakita ng polis ng bata ko, nagtatago ako. Pinapabuhi siya na sa sulok. Itong, kung, kung meron pang polis. No? Natakot, marami. Tinakot ako sa aswang, sa ano, ano, -ano. Kaya, uh, anong nangyari? Damage ako. Marami sa tin. Na damage ang ating mentalidad. Ano? Tinakot tayo. Halimbawa, kakakay ka sa Restaurant. Restaurant. <laughs> ano ang tinitindan mo? Yung masarap o yung presyo? Ito mo, di ba? Nadamage tayo. Dahil ba mahal yan, hindi mo na kayang bilhin? Pag kaya mo mong yan, hindi mahal. <laughs> mahal lang pag hindi mo na kayang bilhin. Now, ito ang naging problema natin. Sabi ng anak mo, Nay, gusto kong maging doktor. Ba, anak, mahirap lang tayo. So, pinrogram mo pati anak mo na mahirap lang kayo kaya hindi nyo magagawa. Kaya anong sabi ng Bible sa so, Romans chapter 12 verse 2? Be ye transformed. You wanna transform? Metamorphosis. In other words, mula sa pagiging uhod, ikaw ay magiging glorious butterfly. At yan ang gustong gawin ng Holy Spirit sa atin. Ng Word of God. Be ye transformed by the renewing of your mind. Ang sabi sa Tagalog, wag ninyong tularan ng salibutan ito. Anong, anong, anong mentalidad ng salibutan? Hindi mo kayo maging baka Diyos. Hindi mo kayo lumakad ng may kabanalan. Tao ka lang, makasananan ka. Yan. Uh, yung sistema ng mundo, hindi mo kayo kontrahin. Na hindi mo kayo mabuhay in the kingdom of God. Na programa tayo, na ulma yung ating utak, yung ating buhay, yung ating pagkatao ng saliputan. Kaya, very challenging ang ating harap. Kaya ang anointing, hindi nagpo flow Yung power, hindi nararanasan. Why? Unrenewed mentality. Sabi niya, huwag niyo niyong tularan. Ang salibutan ito. Eh, anong madaling tularan? Si Jesus o yung mundo? Totoo lang, maging honest tayo, marami tinutularan ang mundo, ang sistema, ang Hollywood. Tingnan niyo yung pananabit natin. <laughs> diba? Tingnan niyo yung ating mga pinapahalagaan. It only shows that we have been brainwashed by this world. Kaya ang sabi nga niya, Kundi bagbago na kayo sa magitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Trabaho nating baguhin ang ating isip. Trabaho ng Diyos na tayo linisin, iligtas at puspusin ng Holy Spirit. Pero trabaho nating baguhin ang ating isip. Our mind is like a computer, the motherboard. It is the command center of our entire being. Kaya kung anong na-program dyan, dyan ang lalabas. Kaya gusto bang ilabas ng Holy Spirit yung anointing? Hindi lumalabas. Bakit? Yung isip natin, ang kontrabida. Kaya lahat ng handang pabrinwas sa Word of God, sa Holy Spirit, magsabi ng Amen. Kaya pag naayos na sa utak natin, ang sabi niyan, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti kasi siya at lubos na kalooban ng Diyos. At pag tayo nandoon na sa level na yon ibang klase na ang mangyayari sa, pahan, sa tahanan mo, sa pamilya mo, sa ministry natin. Can I have an amen? Hallelujah. Thank you, Jesus. Kaya nga po, the way we think, the way we think will determine what kind of life we will have. When we change, we change our lives by changing the way we think. Kaya nga po, magbabago, magbamanifest yung power ng Holy Spirit ng Holy Spirit. Alam niyo ba mga pagdikubisan? Sinisisi natin ng kaaway. Pero madalas ang dahilan ng ating mga kabiguan, ano, at hindi nakikita yung power ni God, yung ating mentalidad. It is not the devil who put you where you are, but your lack of knowledge, your lack of knowledge and wrong thinking pattern put you there. Yan ang dagdala sa atin. Bakit yung mga may hirap, yung lolo mahirap, yung tatay mahirap, pati siya mahirap naging nagkaroon ng wrong pattern. Yung utak, yung mentalidad. Ganon. Kahit gusto tayong i-bless ni God, pero yung isip natin, <laughs> hindi nilang sinusunod yung idea ni God. Yung kalooban na mahirapan talaga tayo. Kaya nga po, having a transformed mentality, mindset, will take us into a new level of anointing and power. Amen? Ito ang nakita ko eh. Lahat naman eh, may Holy Spirit. Bakit ang iba hindi nagmamanifest yung anointing sa iba? Napaka-ordinaryo. Parang hindi born again. Parang hindi anak ng Diyos. What is wrong? Their mentality. Right now, as I speak, meron kayong mga mental argument. Yung sinasabi ng poging pastor na yan, totoo kaya yan? Paano ko mararanasan yan? Hindi naman ako si Jesus. Yan ang problema natin eh. Nakalimutan mo ang pangalan ng ating church. Christ in you, the hope of glory. Christ is in you. Amen? <laughs> Pag Christ inyo, buong Kristo yan. Kompletong Jesus, hindi kalahating Jesus. Yung faith ni Jesus nasa iyo. Yung pag-ibig ni Jesus nasa iyo. Yung anointing ni Jesus Christ nasa iyo. Christ inyo, kaya nga hope. Carrier tayo ng hope. Hope of glory. Doxa, glory. Amen? Yung pasensya ni Jesus nasa iyo. Hallelujah. Yung, yung kanyang uh, unawa, the mind of Christ, the wisdom of Christ ay nasa iyo. Christ is in you. Remember this, our destiny, our destiny to be to become like Christ is already settled. Yan ang ating destiny to be like Jesus Christ. Sabi ng Romans 8:29, we are destined to be conformed to the image of Christ. In other words, ang buhay mo hindi papangit. Ang buhay natin paganda, ng paganda, ng paganda, ng paganda. Amen. Hallelujah. Sige po palakpakan natin ng Diyos. Hallelujah. Amen. Our destiny is already settled in the mind of God. But how we live and think and make decisions will, det will determine if that destiny will become a reality sa buhay mo ngayon. Kaya mayroong mga tao na matay na bigo. May mga tao, iba Christian, hindi na-realize yung pangako ng Diyos sa kanila. Kaya nga po, remember this, itong nakita ko, ang problema kasi, carnal mentality, yung lumang pagkataon natin. When I say Lumang pagkatao, tumutukoy yan sa ating kaluluwa. Ang ating kaluluwa kasi ang ating soul. It composes our mind, our will, emotion, intellect. Yan po yung soul, yung ating pagkatao. Yung ating pagkatao na kailangan mabago. Ang naborn again po kasi sa atin, yung ating spirit. Amen? But our soul hindi naborn again. So kailangan ang ating kaluluwa ma-transform by the word of God. Remember this, our carnal mentality hinders the flow of God's power to manifest in our lives. Lahat po na nakakaunawa, magsabi ng Amen. How can we expect God's anointing to be demonstrated if we Christians live a worldly lifestyle, a mentality, a carnal mind? You cannot live in the power of the Holy Spirit if your mind is set on the desires on the things of the flesh Magkakontra po yan i hope nagwo-usap ang holy spirit sa atin kung ang atin palagi iniisip basura kabunduhan di negative masama hindi sa bible hindi sa word of god hindi ka lugod sa Diyos, paano tayo lalakad sa anointing kung ano ang direksyon ng utak mo magiging gano ang destinasyon ng atin buhay kaya magbabago ang buhay natin pag nagbago ang ating kaisipan. Pwede bang palakpakan natin si Jesus? Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Now, anong sabi sa Romans? Romans chapter 8, verses 5 to 7, medyo mahaba ito, pero importante. Ang sabi ni Paul, sa Tagalog Contemporary Bible, sabi niya, sapagkat, sapagkat ang mga taong namumuhay ayon sa mga salanang pagkatao. Look at that. So, merong ng pagkatao at merong maka Diyos na pagkatao. No? Ngayon, piliin mo yan. Saan ka mabubuhay? Sa old nature, old mindset, old mentality, o sa new nature na galing sa Diyos. Sabi niya, sapagkat ang mga taong namumuhay ayon sa kalang makasara ng pagkatao ay walang ibang iniisip, iniimagine, iniisip.